ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisha! It's me, DJ Rocky Terra. And welcome to the program rated SPG Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, ang mainit, nakakapanabik, nakakakiliti na rated SPG Top Secret mo, pwede mo nga ikuwento dito na hindi ka mahuhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. Kaya naman, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. I-welcome na natin ang ating rated SPG Top Secret Sharer or Caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? You can call me AJ. AJ, ilang taon ka na? Sorry, medyo nag-choppy yung line. Ilang taon ka na? I'm 33 years old na po. 33 years old. AJ, okay lang ba? Lapit mo pa yung bibig mo dun sa mic ng cellphone mo para mas marinig ka pa namin. Ayan, okay na po. Ayan. AJ, 33. Isang lupalop ka naman galing? From Cavite. Cavite. Alright, di na ako magpapaligay-ligay pa. AJ, ha? AJ, from Cavite. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Inipit ko yung talong ng partner ko sa hita ko. Inipit mo... Isa-isahin natin ha. Inipit mo ang talong ng partner mo sa pagitan ng hita mo. Tama ba? Tama po. Oh, so that means ang partner mo ay meron ding talong. Yes. Ikaw din may talong, tama ba? Yes. Pero may tanong ako. Ano? Wala akong talong. Charot. Pero gusto ko ng talong. Ang sarap kaya ng talong. Tortang talong. Eto yung tanong ko. Ilang taon na kayong magkarelasyon? Magsa 7 years na this year. Wow, 7 years. At yung pag-ipit ba ng talong sa pagitan ng legs mo, normal yung gawain yun? Hindi siya normal. Actually, yun yung first time ever na nag-meet kami. Kasi nagkakilala kami sa dating app. Tapos, ayun, we go on a date and then medyo late night na. So, back then, may kotse, ayan. So, nag-check-in and then first time naming makikita naked yung isa't isa. And then... Wait lang, sadali lang. Ang dami ng impormasyon. Sadali lang. Isa-isahin natin, ha? So, nag-meet kayo online. Tama ba? I mean, nagkakilala kayo online. Yes, sa dating app. Sa dating app. Tapos, ilang years yun bago kayo nagkita talaga in person? Actually, weeks lang. Weeks lang. Pero, kung siya, I mean, gusto mo na talaga siyang kilalanin sa personal? Yes, kasi after talking ng mga around 5 days, ganyan, medyo nagkapalagayan naman ng loob. And then, from dating app, lipat na kami ng Facebook. Pero, pwede mo bang i-share sa amin? Kasi ako hindi ko na sure kung paano ba talaga nagiging official na, tayo na, yung ganitong klaseng relationship. So, kailan nyo nasabi na, tayo na? Nung nagkaroon ba kayo ng Chicken Joy, tsaka kayo
official na relationship or nagkaroon ng label sa relationship ninyo or bago pa yun nagkaroon na kayo ng relationship label? Actually, 3 months pa before nagka-label talaga. Talaga? Nag-check-in muna kayo bago kayo nagka-label? Parang ganun na nga. Okay. So, sinuguro mo muna na matitikman mo muna? Sigurista ka pala. Sinure muna kung masarap. So, masarap ba? Masarap. Ay, nako. Okay, so nung nagkita kayo, sino nagdala ng sasakyan? Ikaw o siya? Ako. Ikaw. So, saan yung meeting place nyo? Somewhere sa mall. Nanonood ng sine, ganun. So sa mall kayo nagkita. Tas, coffee doon sa malamig. nag-coffee sa malamig? Tagaytay? Yes. Doon ba sa may sobrang lalim na kapihan o doon naman sa iba? Sa iba. Yung may overlooking view? Yes. Okay, sige. Masarap naman yung kape doon. Anyway. So pagkatapos noon, doon na ba kayo nag-check-in, Joy? O sa ibang lugar? Nung pauwi na kami, pababa. So parang nagkaayaan na lang ganun. Since medyo late na, mga around 1 a.m., 2 a.m. na. So paano kayo nagkayayaan? Like, gusto mo ba matulog kasama ko? Ganun yung mga yaya? Or nagkalabitan lang kayo? Or parang, nagkatinginan, gano'n. Nagkatinginan? Kasi may nadaanan na na check-in Joy. Oh my God, anong kulay? Violet. Violet? Ano bang kulay? Parang exclusive lang yun dito sa area. Sa lugar. Kumbaga, dun lang siya na-establish, ganon. Pero kilala siya dito. Ano yun? May driving, Yes. May drive-thru, ganon? Oo. Ay, magche-check-in, Joy, may drive-thru? Tapos, so, wala nang kahit anong pilitan. Check-in Joy, tapos nakakatawa kasi may sofa. Ang ganda naman ng room ng kinuha ninyo, may sofa? Yung sofa na para sa sa aktingan, gano'n. Wait lang, anong klaseng sofa to? Mga 3-seater, 2-seater to? Yung, hindi ko ma-describe, parang baka yun yung Cleopatra type na sofa, pero medyo mataas yung isang side. Parang nagigets ko na yung sinasabi mo. Sana nagigets mo. Oo, kasi ang normal na nalalaman ko based on my research, Wow. based on my research, yung parang yung mga pag nagbubuhat ka ng weights, parang pag nagbabarbell ka. Ano pa? Parang pag nagbabarbell ka, yun yung mga normal na nakikita ko eh. Pero yung kinukwento mo, parang nagigets ko yung parang may wave yung sofa. Yes, may wave. Yung pwedeng umarko yung likod, ganun. Okay, so anong ginamit nyo doon? Yung sofa o yung kama? Yung kama. Yung kama, tara. Yung kama kasi pa-demure pa. Pa-demure pa? Pakipot ka ba? Hindi masyado. Sino nag-initiate? Siya o ikaw? Parehas naman. So kunwari, nagkwentuhan muna kayo, ganon? Hindi, nahiga na. Diretso agad Rekta na. Pagod ako mag-drive. O sinong power top? Charot! Siya. Siya. So magaling. Kaso, hindi agad-agad kasi medyo nagulat ako dun sa Saan? Sa talong. Bakit? Anong itsura ba nung talong? May accessory. May accessory yung talong? Yes. Ano tong accessory na to? Bilog. OMG, don't tell me nagsisimula to sa letter B. Bulitas ba yun? Yes. Oh my gosh! May bulitas? Yes. Wait lang, tinanong mo ba siya kung bakit siya may bulitas? Actually, oo. Kasi pag hawak ko doon sa
nagulat ako. Wala, bakit ganito? Oo, yung parang imbis na smooth yung pagkahawak mo, biglang ay may baku-bako. So, ayun. Pero na-explain niya naman kung bakit. Since, ano siya? Ano ba ang pwedeng itawag? Seafaring. Seafaring. Yes. Sumisisid, ganon. Yes. Okay. So, Anong parang- kulay ng bulitas? Nasa loob eh. Hindi talaga siya. As in, nasa loob ng skin. Talaga, hindi ko ma-imagine At ayokong imaginein. Isa lang naman, pero ramdam kasi pag pag matigas eh. Okay. Alam mo, sobrang nakakaloka yung revelation mo na yan Pero first time mo yun. Sa ganon. Na may First time mo. Oo, kaya hindi agad ako power. Pero okay siya. Like, kumusta naman yung pakiramdam? Ang nakakatawa pa nga si Rocky kasi since, yun nga, sabi ko kanina is hindi ako agad. So, parang ang nangyari is inipit ko sa hita ko since medyo malaman yung hita ko. Tapos, ang nakakatawa kasi yung lube na nagamit, yung pampadula na nagamit is mainit, parang mentol. Wow! Bakit hindi pa naging efficacent oil yun, diba? Hindi kinalam kasi nadampot ko dun nung bumili. So, parang halfway na ginagawa namin is, sabi ko mainit, teka. Pati siya nainita. Kaya hindi kami agad natapos. Nagtatawanan na lang kami. So, pinagtawanan nyo na lang yung mga nagaganap sa inyo kasi parang ang epic fail. Yes. OMG, ano yun? Anong pampadulas yun nang sa gayon maiwasan? Nung mga kabisyo natin nakikinig ngayon. Parang yata yun. Huwag mong babanggitin yung brand Yung initials Letter. lang. E? Pag sinabi ko kasi yung isa pang letter, na yung brand na yun eh. Okay, sige, wag na lang. Baka alam na nila yun. Malamang sa malamang Alam na yung nila mga... yun. Oo, malamang sa malamang yung Dalawa lang nakikinig naman siya. ngayon. Alam na nila yun. Mm. Tapos, pagkatapos nung naganap na yun, well, mukha namang nasatisfy ka kasi kahit na nagtawanan kayo, parang tinuloy nyo pa rin kasi nandun na kayo, sayang naman, diba? Tinuloy namin umaga na. Umaga na. Natulog muna kayo. Bago umuwi. Pero dun sa, ninyo, sa journey ninyo na bago umuwi, smooth naman ang lahat. Oo, okay naman. So, yun, doon na nag-start yung communication and everything. And then after 3 months, ayan, nagkaroon na ng label. Taray. So far, happy ka naman with the talong na merong letter B? Actually, after nung naging kami na, after a year or 2, pinatanggal niya na. Bakit? Ewan ko. Parang sariling desisyon niya. Sarili niyang desisyon. Pero para sa'yo, yung pagpapatanggal na yun, okay yun o hindi? Yes. Actually, okay yun sa akin. Kasi mas gusto ko nang wala. Kasi blessed naman siya. Kahit wala yun. Taray #feeling blessed. Yes. Ikaw papatalo ka ba? Okay lang naman daw yung sa akin. So, masasabi mo ba na mas blessed siya kesa sa'yo? Oo naman. Talaga? Oo, gifted. Gifted siya ganun. Mm-mm. Tas magaling pa ganun. Mas magaling ako. Yun yun. Yun yun. Kumbaga siya gifted, pero sa'yo, pinagpala ka, ganun. Yes. Sa talento. Yes. Lahat ba ng butas,
anuhan na pasukan na? Oo, kaya hindi na nga ako hiniwalayan. Oo naman. Kasi di ba kapag yung cotton buds pumasok sa butas ng tenga mo, dapat parang nalilinis ka, di ba? Yes. Oo. Ay nako, may gusto ka pa ba ibahagi sa amin na kailangan namin malaman? Ano bang mga tips and tricks sa mga ganyang may mga letter B, yung talong, ganun? O mas okay ba nang wala talaga, ganun? Ano lang, maglinis na mabuti. Bakit may na-try ka na bang hindi naglinis? Past experiences, pero syempre, di ba, pag nandun ka sa kasagsagan, tapos hindi biglang may chismis. Wala ka ng choice. Chismis na makikita o Chismis. maaamoy? Pareho. Ano ba yung amoy na may chismis? Ano? Minsan umahalo na kasi dun sa scent ng ng pampatula. Di ba mayroon namang walang fragrance? Mas okay din minsan yun para natatago yung chismis kung meron. Anyway, thank you so much sa pagbabahagi mo ng top secret mo, ha? Thank you so much, DJ Rocky. Napaka-GV-GV naman nun. Mag-ingat kayo at sana tumagal kayo ng hanggang panghabang buhay ng jowa mo, ha? Thank you very much. Ayan. Salamat. God bless. Thank you. Bye. Sarap talaga ng talong, no? Yung talong na tinorta, yung talong na nilaga, okay din yun. O kaya yung pinrito, o kaya yung talong na inilagay mo sa pinakbit, tapos nilagyan mo pa ng ampalaya. Ang sarap nun. Pero I wonder kung bakit kailangan pang gumamit ng bulitas. Alam ko maraming Mr. Driver out there na alam yun eh. Oo, naalala ko dati nag-host kami dyan sa may mga paradahan ng mga jeep o kaya ng paradahan ng taxi. Tapos every time na nagpapabring me kami ng ganung item, may iniabot sila sa amin. So meaning, yung mga driver talaga na yan, yung mga mahihilig gumapang sa kakalsadahan, sobrang equipped. Alam mo yun, ready talaga sila sa lahat ng mga pagsubok sa buhay. Sa lahat ng challenge sa buhay. Tama ba? O, tumatawa-tawa ka nga ngayon, Mr. Driver. O, kung sino ka man na pangiti-ngiti ngayon. Kasi, totoo yung sinasabi ko. Na ready ka sa lahat ng mga digmaan o kaya pagsubok na darating sa buhay mo. Kaya may baon-baon ka. O, diba? Charot with Harot. Well, anyway, masarap naman gawin yung mga bagay na ganun. As long as mahal mo yung tao. As long as nagmamahalan kayo, may consent at wala kayo natatapakang ibang tao. And of course, masarap gawin yan, lalong-lalo na kapag mag-asawa kayo, kabisyo. Kapag kayo ay merong basbaz. Oo. Pwede mo na siyang basbazan. Charot with Harot. Anyway, kabisyo, sumapit na yung oras para ako'y magpaalam. I gotta say, GDG has got to go. Bukas magsama-sama tayo for Love Radio Academy, 3 p.m. up until 6 p.m. At sa Monday, ay, sikreto na naman ang ating pag-uusapan. Kaya naman, tutok lang. Kasama ang inyong Buzz Princess. Ang babaeng mahilig magbasa ng secret file. At paminsan ay nagbabasa ang kilikili. DJ Rakitera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rated SPG Top Secrets.